Nandito pa rin kami hindi pa rin kami nakakalabas sa kabundukan, kakahuyan, sa lawa. Nandito pa rin kami. Ayan, madilim na. Madilim na talaga. 6 o'clock. 6 o'clock. Kakabulol-bulol na kasi madilim na. Omo, rescue! Rescue me! Oh my God, ayan na yun, oh. Tinatalo na ng dilim yung liwanag. So, ayan, madilim na po talaga. New Year, ganito kami. So, alam nyo na. Pinapakawalan siguro sila para maglaro sa mga kakahuyan. Para manginain. Oh, tumalon na yung isa. Okay pa yun. Ngayon mag-exhibition kayo. Nakakatuwa ng maliit. Pero ang oops. Ayan mga kasama ko. Naka-live ka? Hindi. Hindi ako nag-live. Ang daming tae. Ang daming tae. Andito. Sabi ng buhaya, nyam nyam. Hindi, dami to eh. Walang takot. Ano nga? Yan yung iniinuman nila. Patis lang ang sa ilog. Di, baliw. Ilog nga eh. Ay, buhaya yun sa ilog. Kỳ người nó gọt luôn. Sa iniinuman. Wow, có lâu tậu cầm hả? Mùi啦，梗係唔會啦。你睇完啦已經，我派咗你啦，好危險。啲水流sa lahat ng ayoko na manakit! Sasaktan ka pa rin! Sasaktan ko rin kayo! Maniwala ka sa kanya! Maniwala kayo! Ayoko! Gusto ko pa! Sige pa! Umibig ka pa! Ayoko na! Bakit? Tama na! Ayoko na! Promise! Baliw ka na! Ikaw din!
babaeng sawi sa pag-ibig. Lakad na! And forever. Okay, nandito kami ngayon sa Chunwan. Dito tayo sa pineapple jam. Pineapple jam. Pineapple dam. We are in the pineapple. Ayan, dam yan. Hmm? Sure. What? Hindi ako naka-live. Nagre-record ako. I am recording. I'm recording. Ang bilis nga nilang maglakad. Hindi pinatay na niya. Ay, pinatay na niya. Hi. Nandito pa rin kami sa walang katapusan tong namin. Hiking. Walang katapusan tong linalakaran namin. Puro pa rin kabundukan ang nakikita namin. Oh my God. Mukhang nagkamali na naman kami ng ng pinagsusuotan. Okay, 3 na lang kami dito. Ayan. Madilim na. Pero kayang-kaya. Sige lang, ginusto namin to eh. Makakahanap din kami ng lalabasan dito. Siyempre pagka may pinasukan, may lulusutan, may runding, lalabasan. Ano kaya lalabas? Ay, bastos? Wala, madilim na talaga. Nakaano na tayo, 4,500 meter. Ayan. Naka 4,500 na kami. Ayan, ang layo na ng nalakad namin. 1 oras na kami mahigit. At walang katapusang lawa. Ayan. Kanina pa kami ganyan. Kanina pa ganyan ang aming nakikita. Anyway, yan naman talagang pinunta namin. So ito yung napala namin, 'di ba? So may isang tao diyan na sising-sisi na. Kung kailan ulit siya sumama ulit sa Hiromona. Saka pa siya na lang sa sumama ulit, nagpakita ulit. Ayan. Anyway, pagod na. Uy, magsimba ka. Okay. Wala na akong makita. Nandito pa rin kami. Di pa rin kami nakakalabas sa pero maano na. Yung daanan, kalsada na. Pero talagang madilim na talaga. Nakalabas na kami, nakalabas. Nakalabas na kami sa madaming sa tabi ng mabangin. So safe na dito kahit madilim. Okay na din. Kasi may mga kasabay na din kami. So kakahuyan pa rin. Okay lang. Ayan, may liwanag na ng konti. Ano yan? Bahay? Bus ba yan? Ay, akala ko bus. Bahay.